Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malampot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol, ka-loyal, charming, dago. Umiyok. Umiyok. And, tita, Tanya hot, fresh, yummy. Ang kaloyal since the beginning of the world. Chinita. Naging OFW po ako sa loob ng 40 years. Para matustusan ang aking pamilya. Ako po pala si Lando ng Marikina. Matagal po ako naging OFW sa Saudi. Tiniis ko ang lahat para sa aking nag-iisang anak na si Leslie. Mahal na mahal ko po ang aking anak at ang aking asawang si Corazon. Hindi na kami nakapagdagdag pa ng anak dahil nga sa uri ng aking hanap buhay. Napagtapos ko po ang anak ko sa kursong nursing. Nakapag-abroad na rin siya sa bansang Canada. At doon na rin po siya nakapag-asawa ng isa ring Pinoy. At doon na po ako nagdesisyong magretiro at mananatili na sa Pinas. At dito na po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Darling, tawag ko sa'yo ha. Darling, Corazon ka, Lando. Tell me, Lando, Lando, Lando. Ang galing talaga ng asawa ko. Siyempre, darling. Pwede mo kiss, darling? Pwede mo kiss? Kaso hindi pa ako nakatoothbrush. Kailangan ba bang mag-toothbrush? Ay, sige. Kasi, Ikaw talaga, darling. Kiss na, pa-kiss na, bakit darling. ganoon? Sabi mo sa akin, kahit dapat mag-toothbrush. Pero ngayon, bakit kahit di mag-toothbrush, okay na? Sino yung gusto mong kahit ayaw mag-toothbrush? Hoy, Diyos ko, ayan na naman tayo. Napakasilusa mo talaga, darling. Halika nga dito, kiss na, darling, kiss. I-kiss mo Kiss ako. na. Ay, teka, tenga ko yan. Bakit yan? Hindi nga ba yan? Malabo na talaga yung mata ko. Ako na lang kikis-pikit kain. Sige. 5 seconds, walang mali siya. Sige. Madalian mo na. 1, 2, 3. Kiss mo na, dali. Dali. Bakit? Ilong ko yun eh. Nilalaan mo pa yung ilong ko. Ay, sir. Ano ka ba? Bakit? Sanay ka naman sa dila na sa ilong. Ay, dali, tumigil ka. Ano ka ba talaga, dali? Halika nga dito. Darling. Yan ang- Kantahin mo ulit yung kanta. Gusto ko Gusto mo yun? Oo, gusto ko yung... Yung kinanta ko? Oo, dali, kantahin mo ulit. Kantahin ko para Favorite sa'yo, dali to. Sige, thank you, darling. Ang tagal naman ng intro nito. Ayan. Dalawa tayo. Tell me when will you be mine? Ako sasabi, tell me, Lando, I love you. Ay, dali. Kaya pala nung kabataan na sinadaming na humaling sa'yo.
Galing-galing mo rin eh. Ay, nako. Ay, Bay, tao po, bay! May the power, President, buksan nyo ang inyong pito! Open sesame! oh, may kisame daw. Si Sammy yun. Uy, Oy. paring Bong, nandito kayo, Kim. Ano po, dito po kami para... May maganda kaming offer sa inyo. Oo nga. Buy now, pay later! For only 99 pesos! Shop now yung guarantee vacuum cleaner! Ano ba nangyayari sa mga? Pagsalitain mo si Kim. Kasi, Hindi po kami magdidikit ng tarpaulin sa gate nyo dahil hindi po kami mangangampanya, pero itong pong pinunta namin ay pera po ito. Ba't matanda nagsasalita? daling. Dali sila pagsalitain mo na. Sila ang may open daling eh. Ba't parang ko may open? Meron po kasi kaming magandang offer sa inyo. Dahil ikaw, kabayan, ay alam namin na meron kang naipon dahil ikaw ay isang OFW sa bansang Oo Saudi. nga po, dito po hindi po masasayang ang inyong ipon. Titriplehin po natin yung 500 pesos nyo magiging 15,000. Totoo ba yan? Parang, Totoo po to. Mukha po ba kami nagsisinungaling? Pagtanong niyo po, mukha. pagtanong niyo po ko sa mga kapitbahay nyo. Sikat na sikat po kami dito. Alam mo, brother, sa totoo lang, bihira lang yung mga tao nilalapitan namin. Tama po. Kasi Yung marunong kami sa mga crypto. Ano ba yung crypto? Mga crypto. Yung mga nangunguha. Cryptomaniac. Nangunguha ng... Hindi yan. Ano po? Pero ito, madam. Kayo, Dam, sana naman Dam Corazon ay... ay bukas na ba yung dam? Dam, Diyos ko, Dam, Ano? ang ibig namin sabihin, Dam, bukas kami. Kung kayo ay bukas ang isipan o Ay. open-minded. Talaga yung 500 namin magiging 15,000. Yes, madam. Eh, Ganun kung lang, ibig madam. sabihin niyaan, kapag kami tumanda, hindi na, kahit magkasakit kami, hindi kami mahihirapan sa pampagamot namin. Ay, matanda na pala kami ngayon. Totoo ba yan? Hindi na kami Hindi mahirapan. na kami mahirapan. Kumbaga, Madam. makakaipon kami ng emergency fund at retirement fund. Isipin nyo na lang, madam. Kung ang 500 pesos nga maging 15,000, paano pa kung 500,000 pesos ang inyong i-invest sa aming bagong kumpanya? Lando, napakagandang offer niyan. Alam niyo, Teka lang. Kaisa tuloy. alam Daling. Opo. 500, Sino yun? 500,000. Oh. Magkano yun? 500 times. Magkano ba yun, Bong? Parang 15 billion. Bali po, 15 billion thousand po. 15 billion thousand. Million lang, hindi naman ito 15 naman. million thousand. 100. Ang bubi naman sa math nito, oy. Ganun, basta mga 15 million. mga more or less. 15 million thousand po. Oy, Meron ba? grabe. Pwede na kaming Hindi na tayo magpapabigat sa... Yung naipon natin, Lando, saktong-sakto yun. I-invest na natin para hindi na tayo maka-istorbo sa ating mga anak, sa mga bayarin. Magandang retirement isa lang naman na yung yan. anak natin. Pero Ay, isa lang ayoko pala. manghingi kasi nakakahiya naman. Kaya nga, Hayaan mo na sa buhay niya doon sa Canada. i-invest na natin, di ba sabi? Kaso, kulang yung pera natin. Magkano ba andyan mo? Meron tayong 500 pero gusto ko dagdagan. Manghiram na lang tayo dapat kahit mga 700 para mas malaki. Kamusta ba yung kidney mo? Ilan creatinine mo kahapon? Wag na kasi isa na lang nagpapangsyon. Isa na lang ang functioning nito. Ikaw naman. Meron pa akong ovaryo. Pwede ba to? Wala. Hindi na yun napapangsyon. Ikaw talaga. Ano po, kasi madam, kami legit, meron kami mga papeles, makikita nyo po yan, na tayo po ay legit. Hindi po yan scam. Hindi, wala naman kami sinasabing gano'n. Hindi, ano po namin, guilty ma'am. po kayo? Hindi kami guilty, Ba't defensive kayo- lang, defensive. Bakit kayo nag-explain? Hindi po kami guilty, kami ay defensive. Okay, Di ba, Kim? sige. Oo, syempre. Tsaka po, ito nga po yung sinasabi namin. Marami na po kaming napayaman dito. Tingnan nyo nga po kami, naka-sports car. Nakita nyo po yung Ferrari namin sa laman. May little Y pala yung Pirayri. May little Y na pala yun. Ferrari. Ferrari. Uy! Uy,
Uy, si Riley. Kilala ko yun sandali. O, sige, mangutang ako kay Riley. Ayan. Kay Bing. Mangutang ako kay Bing. Ayan. Para... Yung mga friends mo Oh. sa abroad. Kay Vic, mangutang din ako Vic. para... Sino? Para matustusan Sino nyo. pa? Sino Madagdagan. pa? Gusto mo? Dagdagan ko pa. Oo, dali. Sino pa? Magdagdag ka ng... Si Gabi. Mangutang ko. Sino yun? Basta mga kumpare ko yan. Sige, sige. Sige. Mag-invest kami dyan. Kipol, mangutang ka. Si Paul medyo... Walang pira yun, sinangla ngayon kami, Ray. Wag dala si Paul. Sige po, sabihan niyo po kami kasi para maka-payout agad kayo. Kung ano in-invest mo, Ay, kada buwan. bukas agad. Sige. Buwan na buwan. Bukas agad. Balikan nyo kami dito. Ha? At salamat, sige po. Inoper, na napakabuti nyo sa amin at pinuntahan nyo kaming dalawang matanda dito. Siyempre po, dahil Hindi na kami naasikaso ng anak namin eh. Huwag kayong mag-alala. Pag kayo may pera na, uuwi na yung anak nyo dito. Oo nga. Hindi na magtatrabaho yun sa ibang bansa. Salamat talaga, ha? Salamat talaga. Halos lahat ng naipon naming perang mag-asawa, binuhos ko po sa investment na yun. Nakapag-payout po kami. Tuwang-tuwa po kami ng aking asawang si Corazon. Pangalawang buwan naka-payout ulit kami. Subalit, sa ikatlong buwan, ay hindi na po namin makontak ang mga may-ari ng kumpanya. Naglahong parang bula ang aming mga pangarap. Lalo na pangarap naming mag-asawa. Ay, Diyos ko, Lando, asawa ko. Asawa ko, hindi na talaga makontak yung dalawa. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Di ba area. binigyan ka Please try ng calling card? Ito nga yung tinatawagan ko. Yung address ng opisina. Pinuntahan ko rin yung sa opisina. Saan ba tayo Puniraria pwede- pala yung nandun. Saan ba tayo pwede magsumbong kay Kagawad? Kay Kagawad Miko. Hindi pwede kay Kagawad kasi alam mo, pati si Kagawad na scam. Nag-invest din pala yun. Nabalitaan mo rin. Balitaan. Ano gagawin natin ito? Ay, Diyos ko. Tumawag kaya tayo sa anak natin. Humingi tayo ng tulong. Tawagan natin yung anak ko. Hindi pwede ito. Dapat babawi natin yung pirang yun. Kasi yung mga inutangan natin, yung aking paring, si Paring Bing, si Paring Riley, Bing. si Paring Vic, si Paul, nagpautang na rin yun eh. Kala ko wala. Tawagan natin, sandali. Tawagan natin. Anak? Dalian mo. Pwede. Ayan, ayan. Ayan, tumawag ka na. Yan, anak. Hello, anak. Hello? Anak. Teka lang. Hello pa? Anak, kumusta ka dyan sa Canada? Napatawag ka. Anak, baka naman. May problema kasi kami, anak eh. Ano po yon? Hindi ka makita sa video call, anak, sa kamera. Dito ako. Ayan. Ayan. Anak, baka naman may pera ka dyan. Ay, bakit po? Ano nangyari sa pensyon nyo? Sa ipon nyo? Bakit po kayo naiyak? Ay, scam kami, anak. Nascam, ano pong ginawa nyo ba? Nag-invest kasi kami kasi gusto namin na hindi na kami umasa sa iyo kasi hindi ka rin naman talaga nagbibigay. Pero kaya nga para sa amin ng nanay mo, sa aming para sa aming kinabukasan. Bakit po na kasi hindi kayo nagtanong sa akin tungkol sa investment na yan? Parang wala naman kayong anak na mahihinga ng konsultasyon. Sana tinanong mo muna niya ako. Sabi ko ganyan ka na lang. Sana tinanong niyo muna ako kung okay ba yan, kung legit ba yan. Hindi yung pala decision kayo. Anak naman, maawa ka. Kasi nahabol lang kami dito. Magkano ba yung na-invest nyo? Anak, 700,000 lang naman, anak. Bakit tanga niyo ni Mama? Ang tanga-tanga niyong dalawa. Uy, nanay mo, magulang mo kami. Grabe ka naman makapagsalita.
Sige na. Walang ganyan. Basta nagtanong muna kayo sa akin. Anak, Naturingan kayong may tinapos na pag-aaral. Nag-abroad pa kayo tapos hindi kayo marunong magtanong. 700,000 ibibigay niyo sa kung kanino. Anak, Masyado kayong kaya kayo naluloko kaya ayaw ko kayong tulungan. anak naman. Dati pa naman di ka naman tumutulong. Hindi nga kami gumihingi. Ngayon lang talaga ako hingi ng tulong sa iyo, anak. Kasi Saan ko ako kukuha ng 700,000? Wala akong ganon. May sarili din akong pamilya. anak, maawa ka. Maluoy ka. Paano ko maaawa? Kayo ba naawa sa akin ngayon? Susolusyonan ko yung problema niyo. Saan ako kukuha niyan? May sarili akong pamilya, inaayos, nagbabayad ako ng renta ng bahay. Marami akong bayad. Oh, di ba? Anak, di ba uwi? Tayin niyo ako pag uwi ko dyan. Salamat, anak. Salamat. Antayin na lang kita. Usap tayo mag-asawa. Ano ba naman yung mga magulang mo? Kaya nga eh. Pasaway. Diyos ko. Ilan Namura ko tumanda? tuloy pa ulit-ulit kasi naman medyo tanga naman din talaga. Ba't maniniwala dun? Nakakainis eh. Ano, tinan mo, tayo hirap ako magtrabaho dito ng ilang taon tapos babaya 700 lang yung inano nila, nilabas nilang pera. Di ba sila nag-iisip? Mga pinag-aralan din naman. Alam mo, nawalan ako ng ganang umuwi ng Pinas. Ikaw na lang umuwi. Ha? Huwag naman, sama mo naman ako. Hindi ako uuwi. Kasi na-bad trip ako dyan sa mga magulang mo. Ano kala niya, may pamilya na tayo tapos sa atin paasa? Oh, huwag ka na magalit. Ako nang bahala. Huwag ka na magalit. Ako na. Sa ikaw nang umuwi, hindi ako Oo. uuwi doon. Sige. Pasensya ka na, mahal. Kakainis. Natuwa po ako nung malaman kong uuwi ng Pinas ang aking anak na si Leslie. Sinabi namin na mag-asawa na sa wakas may solusyon na sa aming problema. Subalit, pagdating ng anak ko, Ang kulit nyo! Ang tatanda nyo na, mga wala kayong pinagkatandaan! Anak naman. Hindi ba kayo pwedeng mag-chat sa akin? Isang video call lang, pwede nyo akong tanungin eh. Kung pwede ba yung mga ganyan, mga investment? Mantakin nyo, hindi naman po 4 digits lang, hindi 5 digits. Tay, 700,000! Kahit kanino nyo po ipagtanong, medyo matatangahan talaga sa inyong dalawa ni nanay. Anak, matanda na kami. Pa YouTube pa kayo, pa social media. Pinanood namin yung paano kumita. Nanood kami sa YouTube. Di ba, darling? Dali mo salita Huwag ka nang magalit sa ama mo at baka atakihin yan. Huwag ka na ganyan magsalita sa amin. Maawa ka sa amin. Nahirapan ako. Nay, naaawa po ako sa inyo, pero hindi ba kayo naawas? Ipapapasan nyo sa akin yung mga problemang ginawa nyo. Ha? Yung mga kasalanan nyo, akong mag-aayos? Ano tingin nyo sa akin ba? Kapitan? Tatakbong kapitan, ha? Anak, babayaran naman namin yan. Saan kayo kukuha ang pambayad, tay? Makasabi kayo. Oo, saan ba tayo pwede kumuha ng pabaya, darling? Anak, tulungan mo kami kasi papapulis Tulungan mo na kami. kami. Parang awa mo na. Ipapakulong daw kami ng mga hiniraman namin ni Riley, ni Vic, tsaka ni Bing. Sa totoo lang, pati si Paul, nagpahal na rin ng pabarangay daw tayo. Sa totoo lang kasi, 200 lang talaga yung pera namin. Oh! Eh, yung 500 inutang lang namin yun. 500 yung utang, baka may 500 ka dyan. Okay na kahit wala na yung 200 namin. Hindi ko kayo tutulungan. Baka kala nyo kaya ako umuwi para tulungan ko kayo. Meron akong gagawin dito mga asikasuhin, mga lupa-lupa, at saka bahay-bahay. Hindi para bayaran ko yung mga atraso nyo sa ibang tao. May sarili akong pamilya, tay. Nay, ano ba kayo? Bakit naman ganyan ka magsalita, Leslie? Napakasakit mo naman magsalita, Lando. Tigilan na natin ito. Nagsakripisyo ako para sa'yo, tapos ganyan na yung ugali mo. Ay, bakit? Maayos naman ako bago nangyari to. Medyo pinapadalahan ko naman kayo. Huwag niyong isumbat kasi responsibilidad yung mga magulang yon.
Ha? Yung pag-aralin ako? Responsibilidad yun na natural magulang ko kayo eh. Susumbat nyo pa yan? Problema nyo, solusyonan nyo! Paano na ito, darling? Anak, Lando, tigilan mo na yung anak mo. Napakasakit niya magsalita, nag-iba na siya. Grabe kayo, pag ganyan-ganyan pa kayo. Ngayon, ako yung nang-aapi. Eh, kasalanan nyo naman, patanga-tanga kayo. Anak, tama na. Kung hindi mo man kami pahiramin o tulungan. Hindi talaga, tay! Huwag mo naman kaming ganyan. Respetuhin mo naman kami. Hindi kasi bilang kayo magulang ko. matututo kung di ko kayo sasabihan ng ganito. Hindi. Bahala na kayo dyan. Wala kayong makukuhang tulong sa akin. Kaya nyo na yan. Matatanda na kayo. Anak! Bahala na kayo dyan. And now the end is near.